Indonesia, isa sa pinakanakamamatay na lindol na siya ring nagdulot ng napakalaking tsunami sa kasaysayan na pumatay ng 230,000 katao ay ang magnitude 9.1 na lindol na tumama sa west coast ng isla ng Sumatra ng Indonesia noong December 26, 2004. Kada taon ay nagkakaroon ng lindol na mas malakas pa sa magnitude 6 sa Indonesia. Siyam na malalakas na lindol ang tumama sa Indonesia noong 2018. 6 dito ay nasa magnitude 6 sa pataas. Nagpatuloy ang mga aftershocks sa Central Sulawesi hanggang Nobyembre, na may magnitude 5 na lindol na naganap noong November 3. Mahigit 2 milyong tao ang naapektuhan ng mga lindol. Mahigit 400 katao ang iniulat na namatay matapos ang tsunami na tumama sa kanlurang Java at Southern Sumatra na mga isla noong gabi noong December 22, 2018. Sinabi ng Geological at Weather Service ng Indonesia na ang tsunami ay malamang na sanhi ng pagguho ng lupa sa ilalim ng dagat sa Sunda Strait, kasunod ng pagsabog ng Anak Krakatoa volcano. Isang serya ng mga lindol ang tumama sa isla ng Lombok ng Indonesia. Ang pinakamalakas na lindol na iyon ay ang magnitude 6.9 na lindol noong August 5. Mahigit 500 katao ang namatay at halos 1,500 ang nasugatan. Isang magnitude 7.5 na lindol ang tumama sa lalawigan ng Central Sulawesi ng Indonesia noong September 28, 2018. na nagdulot ng tsunami at pagguho ng lupa na nagdulot ng malawakang pagkawasak at pagkawala ng buhay. Mahigit 2,000 katao ang natagpo ang patay at 4,400 ang malubhang nasugatan. Ayon sa Ahensya ng Pamamahala ng Disaster ng Indonesia, mga 1.5 milyong tao ng Central Sulawesi ang malamang naapektado, na humigit kumulang 68,000 mga bahay na nasira o nawasak. Daang-daang libong mga tao ang lumikas pa rin. China. Lindol at tsunami sa Tohoku. Ang magnitude 9.0 to 9.1 undersea megatrust na lindol ay nagkaroon ng epicenter sa karagatang Pasipiko. Tumagal ito ng mahigit kumulang 6 na minuto na nagdulot ng tsunami. Ito ay kilala sa Japan bilang Great East Japan Earthquake. Ito ang pinakamalakas na lindol na naitala sa Japan at ang ika-4 na pinakamalakas na lindol sa mundo mula noong nagsimula ang modernong record-keeping noong 1900. Nagdulot ang lindol ng malalakas na tsunami wave na maaaring umabot sa taas ng hanggang 40.5 meter o 133 feet sa Miyako sa Iwate Prefecture ng Tohoku, at kung saan sa lugar ng Sendai ay naglakbay sa 700 km per hour at hanggang 10 km sa loob ng bansa. Ang mga residente ng Sendai ay mayroong lamang 8 hanggang 10 minuto na babala at higit sa 100 evacuation site ang naanod. Ang pag-ulan ng nyebe na sinamahan ng tsunami at ang nagyayelong temperatura ay humadlang ng husto sa pagliligtas. Halimbawa, sa Ishinomaki, ang lungsod na may pinakamaraming pagkamatay ay 0 degrees centigrade nang tumama ang tsunami. Ang mga opisyal na numero na inilabas noong 2021 ay nag-ulat ng 19,747 na pagkamatay. 6,242 ang nasugatan at 2,556 katao ang nawawala. At ang isang ulat mula sa 2015 ay nagpapahiwatig na 228,863 katao ang naninirahan pa rin malayo sa kanilang mga tahanan sa alinman sa pansamantalang pabahay o dahil sa permanenteng relokasyon. India. Tsunami ng Indian Ocean noong 2004. Tsunami na tumama sa mga baybayin ng islang bansa sa timog at timog silangang Asya. Ang tsunami at ang mga resulta nito ay responsable sa napakalaking pagkawasak at pagkawala sa gilid ng Indian Ocean. Noong December 26, 2004, sa ganap na 7:59 AM lokal na oras, isang lindol sa ilalim ng dagat na may lakas na 9.1 ang tumama sa baybayin ng isla ng Sumatra ng Indonesia
sa sumusunod na 7 oras ay isang tsunami ang nabuo. Isang serye ng napakalawak na alon sa karagatan na pinalitaw ng lindol na umabot sa karagatang Indiano, na nagwasak ng mga baybaying dagat hanggang sa silangang Aprika. Ang ilang mga lokasyon ay nagulat na ang mga alon ay umabot sa taas na 30 feet o 9 meters o higit pa nang tumama ang mga ito sa baybayin. Ang tsunami ay pumatay ng hindi bababa sa 225,000 katao sa isang dosenang bansa, kung saan ang Indonesia, Sri Lanka, India, Maldives at Thailand ay nagtamo ng napakalaking pinsala. Tinansya ng mga opisyal ng Indonesia na ang bilang ng mga namatay doon lamang ay lumampas sa 200,000, lalo na sa lalawigan ng Aceh sa hilagang Sumatra. 10,000 ang naiulat na patay o nawawala sa Sri Lanka at India. Ang malaking bilang sa kanila ay mula sa teritoryo ng Indian Andaman at Nicobar Islands. Ang mababang isla na bansa ng Maldives ay nag-ulat ng higit sa 100 nasawi at napakalaking pinsala sa ekonomiya. Ilang libong turistang hindi Asyano na nagbabakasyon sa rehiyon din ang naiulat na namatay o nawala. Ang kakulangan ng pagkain, malinis na tubig at medikal na paggamot, kasama ang napakalaking gawain na kinakaharap ng mga relief worker na nagsikap na makakuha ng mga supply sa ilang liblib na lugar kung saan ang mga kalsada ay nawasak o kung saan ang digmaang sibil ay nagpalawak ng listahan ng mga nasawi. Malubha rin ang mga pangmatagalang pinsala sa kapaligiran kung saan ang mga nayon, turistang resort, lupang sakahan at mga lugar ng pangingisda ay giniba o binaha ng mga labi, katawan at tubig alat na pumapatay ng halaman. Japan. Ang lindol at tsunami sa Japan noong 2011 na tinatawag ding Great Sendai Earthquake o Great Tohoku Earthquake, matinding natural disaster na naganap sa hilagang silangan ng Japan noong March 11, 2011. Nagsimula ang kaganapan sa isang malakas na lindol sa hilagang silangang baybayin ng Honshu, ang pangunahing isla ng Japan, na kung saan nagdulot ng malawakang pinsala sa lupa at nagpasimula ng serya ng malalaking alon ng tsunami sa maraming baybaying lugar ng bansa, lalo na sa rehiyon ng Tohoku, hilagang silangang Honshu. Ang tsunami ay nag-udyok din ng isang malaking aksidenteng nuclear sa isang istasyon ng kuryente sa baybayin. Ang magnitude 9.0 na lindol ay tumama sa ganap na 2:46 p.m. Ang sentro ng lindol ay matatagpuan mga 130 km silangan ng lungsod ng Sendai, Miyagi Prefecture, at ang focus ay naganap sa ilalim ng mga 30 kilometers sa ibaba ng sahig ng kanlurang karagatang Pasipiko. Ang lindol ay sanhi ng pagkalagot ng isang kahabaan ng subduction zone na nauugnay sa Japan Trench, na naghihiwalay sa Eurasian Plate mula sa subducting Pacific Plate. Isang bahagi ng subduction zone na may sukat na humigit kumulang 300 kilometers ang haba at 150 kilometers ang lapad na lurch na kasing dami ng 50 meters sa silangang Timog Silangan at itinulak pataas ng humigit kumulang 10 meters. Naramdaman ang pagyanig noong March 11 hanggang sa Taiwan at China. Naunahan ito ng ilang foreshocks, kabilang ang isang magnitude 7.2 na kaganapan na nakasentro sa humigit kumulang 40 kilometers ang layo mula sa epicenter ng pangunahing lindol. Daan-daang aftershocks, dose-dose ng magnitude 6.0 o mas mataas at dalawa sa magnitude 7.0 o mas mataas ang sumunod sa mga araw at linggo pagkatapos ng pangunahing lindol. Makalipas ang halos 2 taon noong December 7, 2012, isang magnitude 7.3 na pagyanig ang nagmula sa parehong rehiyon sa hangganan ng plate. Ang March 11, 2011 ay ang pinakamalakas na tumama sa rehiyon noong simula ng record keeping sa huling bahagi ng ika-19 na siglo, at ito ang itinuturing na isa sa pinakamalakas na lindol na naitala kailanman. Nang maglaon,
ay inulat na ang isang satellite na nag-o-orbit sa panlabas na gilid na atmosphere ng Earth noong araw na iyon ay nakadetect ng infrasonics mula sa lindol.